ayan po ang ating ilalabas ngayon na bagong unit ng sidecar. Ayan, stainless, semi-stainless. Upong lang yung galvanize. Tapos, yung kanyang motor naman ay Kawasaki Barajo yan. Na hindi bago yung motor pero wood pa naman. Nagpalit lang siya ng sidecar kasi mag-renew ng with Conquista. So, ito ngayon ang ating ilalabas. So, napapalupit nito pang matadalang biyahe. Ayan, so, yan lang muna ang ating update ngayon. Hill busy ang inyong master. So, salamat sa patuloy na nanonood sa aking mga video. Thank you so much for watching. And, naway nagustuhan nyo ang aking video. Salamat po. Thank you so much. Pa-like na din sa mga hindi pa nakasubscribe. And please subscribe my YouTube channel, Master Weld TV. Thank you.